po. Sige ko. Kala wala. Nagpapan manarit pwede nanay. Mga pasto. Hindi. Tadi di wala na sa Manila. Tawon. Yung kalbahay mo ng Manila. Ito na oras. Sa pagkadapang tao. Kabataan sa sikat sa alakay, Mga tao. Walang sa buhol. ang kaaragan na nasa oras ko nila. Dahil Ano na yung kaaragan? Alas 9. Wala pa rin na sa balay. ginagalingan ba tangga? Dapat na gani. Naman mapapit gabi na parang ikakanta. Kaaragan. Nakaupay. Kabataan yan. Naku pa yung stayada. Dilipat ko kasi pagkasin ko. Upay sa tuwan. Galingan ni Ano? Mga picture cam? Oh, tayang karayan na di daw. Hala, kao pa yun. Ano nabilin? Karanda pinakabilin. Shout out sa mga taga-Kalbayog. Merry Christmas po sa inyo lahat. At Happy New Year. Hindi sa tuwan. Wala si Manay pag video. Ay, dani yung ginihi mo, dire. Nakuhanan ka. Ano? Mga may daliwa siya kasi istigan kaya nagpapagandalaw pag mag-upay na. Mag-upay din sa Kalbayog ang kanira. Simbahan, ginsatungan. Panera Airport. Sa kanira munisipyo. Sa kanira airport din. Pag una, maupay na. Wala pa nalat niya. Hindi na kauwi na.
masiragin pang checkpoint. Hmm? Ha? Ay, ginawas. Bali, sige. Parang hindi ko ginawas. Ha? Ano man? Pakita. Wala, checkpoint. Takbo ako pa naman to sundalo. Ha? Ano nga tulay na nung? Tuyo to san?
Generate, mainag ah, Dolores. Dolores, tapos oras. Ah, May kabiging kasakay sa Lokilok. ayaon. Yung kasakay. Ah, Nag-uuna agad. kaya maupay kay. Kaya maupay kay may kampiyon kasakay. Ah, Dirigad nga ni kasabay, kaya nag-uuna. yan na kami sa Pumalaba, katulay sa Dolores. Ah, Ah, kay dali na eh, pag Dolores, pag oras. Sa oras ulit, ito silang na oras. Gamay. kaya Sa oras, ah, oras gamay. yan kayo. Dolores Samar. Pag upas ito ng mga license ng Dolores. Mga dag doon ang pahon. Simple. Wala din ipaguran. Wala ba talaga? Wala sa gamay. Wala sa bakit. Dali na eh. Tama ka ko anak. Mapasok na na eh. Sugod sa rice cooker. Oo. At hindi ko pinadaawa. Diba? Rice cooker. Kita sa Korea. Paano ko ito? Hindi ko ba talaga sa doon? Risky pala yan. Ba't napunta yan sa ano? Wala. Pero hindi pagpailawan din eh. Bagay patay niya rin. Daling araw. Patay na pala mga ilaw. Sayang, oh, kada umahan ka na ilaw, no? Sayang. Mga LED maliwan. Yung pekulta eh. LED mas. Dapat na nilaw. Maraging parang nera. Diliwat sa na consistent ang titipid sa kuryente. Kada mo pa guduti kong sakuan. Oo. Lobo. Sayang. Kaya yung feature hindi joy kumita. Ay, nama makulay. Kulay. Ay naman, sige, hindi ko akal. Yeah, yan din akan. Atak, ano ba? Hindi halap mo eh. Ay, gawin ka pa pala yun. Kaya tigang May sakuan mga ako. pupilya. Hindi, binitangan. Ark ko. Ano mo kabalyo na? Oo, may Dolores. Ako. Dikit. Yan. Suka. Pagsuka. Binatulong sa amin. No fight, bali sayang. Rika. Ay. Adi ka sa. Kaya tinuko, di ba, sa sakyan. Inulong ka si Rika. Tsuka na itsi kanina. Military torn. Hindi nga, dahil ako na. Ano, di ka sa. Wala na siya. Ihagla siya doon. Pasok doon doon Ay, siya. taking ko niya ko. Tissue. Tinuko. Andam ko eh. Wala didi. Haton. Pasok doon siya doon. Kuan. Natakot tayo ipaprepare mo na ako takahapon pa kay pinahugasan mo punta. Di matapot-tapo eh. Pati ang buwan yan ah. Pinadjust mo sa likuran. Waray. Nalimot ah. Dali malat ang pagbugas. Kaya
Ano pa ka lang? Kay Tino po na lang. Urat siya, kuro katorog. Ay. Ha? Mukha naman lazim. Aray ko. Ba, isuka na lang. Ha, dito pa rin ba? Ay, ito. Ini pangaka seryo. Ay, nagarating din. Ato, wala may pagbugas gin. Kunait. Kahit kanan pa na, kanan full, kanan Ah, kanan attendance. patay. Ay, tiyak.